Good morning po uli. My name is Jeron Time Masiglo, part of the together with Holy Angel and Center for Kapampangan Study. We welcome you here. To start off, I'd like to introduce our host for today. Siya gumawa na introduction na, so wala akong nalaman dito. Our host is the most handsome and cutest host that the organizers could find. Ang hila sa akin. He was not the one who wrote the introduction. That already speaks from his side, the accomplishment that he had. People smile, true God. So, our host is Robert Chuka. He's known as the Catholic Comedian. He's actually in the universe. Okay. But he admits that there are other people funnier than him. A graduate of Bachelor of Science Management from Datinate University and holds a Master's Business Administration from Asian Institute of Management, where he trained be serious sometimes. So, minsan seryoso raw siya. So, si Romar, or Babe, he's called by Sugar Girlfriend, he's currently single and also a licensed professional driver. So, again, let's welcome Mr. Romar Chuka. Hello. So we're here today live at the Holy Angel University in Pampanga here on Ayun. So thank you for being here on time. And we're about to test a very historic event entitled, alam mo kayo ng pinuntahan ngayon? Ano? Bigay ako ng Gcash. Sino ang alam ang title? So, Pang Koro sa Pampanga. Or let's call it Papi. So yes, it's right called Papi Paskong sa Pampanga. And once again, I'm George. I'll be your host for today. As we begin our ceremony, let us first honor our country by singing the Philippine National Anthem. Please use the voicing ng nyo, yung voicing nyo, okay? So, rise. And, anong key siya usual? Kanta na tayo. Bayang magi. At the same time, we call on the blessing of our Lord for the success of this event. We remember that we always in the holy presence of our Lord, in the name of the Father, and the Holy Spirit. Amen. Please help us by your freedoms everywhere we go. Flood our souls with entry and our holding, so as the radiance of yours. Fill us and that every contact presence, that look and see, hear, know me, Jesus. Cecilia, pray for us. In the Father, and the Holy Spirit. Amen. We may now please seated, and kapag siin mo, hep, sasagutin. Dahil mga kayo, no? Ang tapos sa akin ay sa dapat sharp kayo, no? C-sharp, hep, C-sharp, A, N, sharp, D, no? Okay, game. Hep! Open kayo. Ay, as na-exist, pero kasi kailangan ng works, no? Para makapurin nila. Okay, sige. We all on introduce the participants of the class are here, no? Just hello, no, if you're here. Koro Cristo by Mel and the choir head. And then we have Inusiwala Singers by Rel E. Cruz, no? As their head. Koro with Dr. Ronald T. As their head. Voces, I hope pronounced right. Voces, Angeloral, Lloyd J. Adriel, no? Are you here? VDLP Choir with Marie Manali. Are you here? Coro de la Espina with Roel E. Cruz as their head. Coro Santa Clara with Jurish G. David. No? Hello there. Sanghimig Choir with Misa Cruz. No? Are you here? Hello there. Coro Año Day with Hugo H. Park. Are you here? Divine Majesty Male Choir with Eric Robert M. Santos. Hello there. Imacon Choir with Dojo Tayag as their head. Lord's Transfiguration Parish Music Ministry with Alona Canlas as their head. St. Michael the Archangel Parish Choir with Albert Evangelista. Hello there. And HAU SHS Choral with Miss Francesca Mercado Embalsado as their head. Hello. Himig Arellanista with Crisanto M. Balken as their head. And Cantores Day with John Renz Enriquez as their head. All right, so let us continue. No? Let me introduce to you our pianist for this morning. Our pianist is Mr. Roland Fabros Jr. Roland Fabros is an accomplished musician in his own right. He is a choir member, composer, and digital arranger. As a member of the Mater Dei Music, he is a resident pianist. He is a graduate of Pampanga Colleges, majoring in secondary education. RJ is the composer, songwriter of Aisel Santos' Ngayong Pasko,
as well as the kilig song, Simbahan ng Pag-ibig. Once again, Mr. Roland Fabros. And for our master, my he's the one who has made European world with this. He will adjust the vision Europe aid for the court for he not names things. So it's in the world says in the he warred the names of the people for his contribution no quality. He's in the advisor Dennis Jr. to the trustees of social services. He's a mentor na Vela. Thank you. Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning. Sorry, medyo mababa yung boses ko today. How many of you... Romer, paabot nga nung iPad. Thank you. Ayan. How many of you have had workshops with me before? How many of you... Oh, hey! Thanks, yeah. Okay. Madalas akong... Taglish ako, ha? Madalas akong gumawa ng workshops sa mga church choirs and university choirs and kung ano-anong choirs. I work well. I work better with amateur choirs, but I also work with professional choirs. Well, wala namang professional choir sa Pilipinas. Pero gustong-gusto ko kasing nakikita kung ano yung, from kung ano yung dati yung pagkanta, tapos maipapabuti ko ng kaunti. Tapos maganda yung kalalabasan. So yun ang gusto kong mangyari this morning. Meron tayong choral clinics na tinatawag in which kung gusto ninyo, mag-aakit kayo dito, tapos kakanta kayo ng isang kanta. Tapos sasabihin ko, ang syongit. Hindi, joke. Sasabihin ko, ito pwedeng i-improve. Ito sopranos, gawin nyo nga ito, ganon. Tapos, mag-i-improve tayo. Diba? Tapos, hindi lang kayong matututo, pati yung nanood, matututo. Gets? Diba? Okay yun, diba? Oo. So, handa ba kayong kumanta? Hindi po. Kasi nahihiya po kami. Alam mo nyo, sa ministry natin at saka sa pagkanta natin, walang mga manganganta na introverts. Lahat ng manganganta usually extroverts. Lalo na Pilipino. Sabi niya, bakit ang galing-galing ninyong kumanta sa Pilipinas? Parang lahat ng Pilipino sa mundo, parang ang galing-galing nilang kumanta. Parate. Your land is known for its, beautiful voices. And sabi ko, kasi ang mga Pilipino, mga walang hiya. Literally, walang hiya. Yung tipo bang nagtutulak ka ng shopping cart sa hypermarket, tapos biglang narinig mo isang refrain na alam mo, wala kang pakundangang makikijoin sa, bigla ka na lang kakanta. Mahina man o malakas, kakanta ka. Hindi mo mapigilan eh. So, nangyari na ba sa inyo yun? Kahit na anong kanta, biglang kahit saan mo marinig. Naglalakad ka sa kalye, tapos yung radyo ng sari-sari store malakas. Tapos pagdaan mo talagang wala kasamang sayaw. Pero may kanta ka, di ba? So, ganun tayo. Walang hiya. So, ilagay nyo na rin dito sa harap yung pagkawalang hiya ninyo. Okay? Tapos, tingnan natin, malay nyo, di ba? Maganda naman pala yung ginagawa ninyo, huwag na kayo mahiya. Okay? So, kakanta kayo ha. Tapos, may 3 tayong kanta today, kailangan nating aralin. But before that, kailangan kong, meron tayong mic stand. Wala, meron. Ayun. Ay, wala. Ayan. Kasi, gusto kong, can you, yung PowerPoint na binigay ko,
Hello? Yan. Sino sa inyo ang... O yan o, kita mo. Soprano, talaga yung pagtas nyo ng kamay ganito. Para namang may kinalaman yung katabi ninyo sa pagprano ninyo, di ba? Siguro naman alam ninyo kung soprano kayo o hindi, more or less. Sopranos, raise your hands. Okay, marami-rami naman pala kayo. Alto. Tenor. Nakakumpul dun yung mga tenors. So. Mag-iingat kayo. Dying breed kayo, mga tenors. Basses. Sigurado kayo. Magkasing baba tayo ng boses, ganon. Meron kayo, ganon. Boses baka. Ang mga Pilipino, unusual yung boss nila. Yan, yung speaking voice ninyo, ano kayo? Mataas, mababa? Yung sa mga lalaki. Ito, actually, ganyan speaking voice niyo. Kasi parang baritone, tapos parang mababang tenor. Ganon. Yung mga ganitong boses, hindi siya regular. Tapos sa mga babae naman, ang normal speaking voice natin sa mga Pilipino, dahil sa kultura at dahil sa lengguwahe, medyo mataas. Medyo mataas. Palenqueric range. hindi, joke lang yun. Pero, di ba, parang hindi soprano, hindi rin mababa. Nasa lingwahe yun eh. So, lingwahe natin, yung mga vowels natin open. So, yung mga boses natin open. Kantahin nyo nga ito. And. Pero wala mag-scoop, ha? Parang makina na ayaw umandar mo. Diretso ka na doon. Ay, isipin mo darts. Parang nakaganon, no? And bullseye. Diretso. And. Tapos yung mata ko, maski na walang salamin, nakatitig sa inyo, tinitingnan ng bawat bukas ng bibig ninyo. May mga bibig siyempre ako na hindi makita dahil naka-mask, pero Kebs. Merong mga nag-o-open sa inyo ganito. Okay, sing. Sabi nyo, i-try ninyong ibaba ito. Ang term ko is napatunganga. Napatunganga ka. Ganito, oh. Ganon. Yung pinaka-stupid na mukha na makukuha. Ganito. Ha? Ano? Ayan. Yung relax na relax. Yung kaya-explain ni Sir Jojo dito sa harap, tapos yung utak mo, ha? Ayun. Sige nga. And. Lumakas. Bakit lumakas? More space, more sound. Okay? More space, more sound. Ngayon, dahil maaga sa umaga, simulan ninyong humikab ng konti. Parang, simula lang. Tama na yan. Yung simula, ganito. O kaya, kunyari, alas 5, alas 6 na ng hapon, tapos na yung araw mo, napaupo ka, tapos sabi mo, hi. Sabi nyo nga, hi. Yung parang ang sarap-sarap na talaga napaupo ka, tapos, hi. Hi. O ngayon, yung ganong formation, parang hihikab ka, tapos kantahin mo, and hikab. Tinan mo na ito. Tinan yung difference. Tapos nasabi na talaga, nakakanto ka, gano'n. Medyo, di ba? Tapos ikaw naman pala, oo. Mapapa-oo ka na lang, pero actually humihikab ka na. Tapos pag magsasalita ka, parang lumalaki yung boses mo kasi humihikab ka. Pag tinanong sa akin, ano sikreto ng mas malaking boses? Wala, humikab lang ako. Yun lang yun. O humikab kayo, tapos sabihin nyo, and. O yan, 50% better na yung tunog nyo. Walang sikreto. Hikab lang pala. Bakit? Kasi nung humikab ka,
umakyat yung ngalangala mo, bumaba yung dila mo, nagkaroon ng more space. More space equals more sound. Yeah? So kanina, bagsak yung ngalangala. Maliit yung espasyo. O kayo nga, gawin ninyo yung mali. Ayan. O gawin niyo yung tama. Gawin ninyo sa ibang vowels. O. Hi. E. U. Parating hikap. Okay? Ngayon, meron akong konting PowerPoint. Papakita ko lang. The technique is not mine. It belongs to vocal pedagogue, Mr. McCloskey, na nakalimutan ko yung first name, kaya huwag niyo lang tanungin sa akin. Tapos, I prepared it for my choir, the Ateneo Chamber Singers. Next slide, please. Okay. There are 6 areas of relaxation dito sa area na to. Okay? Tingnan niyo yung mga mukha ninyo. Hindi niyo ba alam na kung minsan kumakanta kayo na napaka-tense na mukha ninyo? Ganito, sabihin niyo, kunyari, ayan. Nagsisimula na ako. Kanta? Nakita niyo yung mukha ko? Nung nag-i ako, tinan mo yung kunot ng noo ko. Nakikita mo? Yan. Tapos sasabihin mo, para yan mas bright, you know. Guess what? Tatanggalin ko siya. Ay, pwede pa rin pala. Ay, ba't ka pa na ganun? Kung pwede rin naman palang wala, di ba? So, kuminsan may mga ginagawa, o kaya yung mga ito, number 1 to. Conductor. Sinong conductors dito? Leader. Maski na hindi conductor, leader. Okay, wala na. Lahat kayo singers lang. Singers. Walang leader. Okay. Taas mo kamay mo. Ano ba? Ang mga lalo pa mga leader po ako. Hindi, leader ako, okay? Or conductor ako, ganon. Okay. Dalawang pansinin ninyo sa choir ninyo. Number 1 is, pansinin niyo yung do. Ang daming singers ninyo, ganito kumanta. Ganyan, ang tigas ng do. Number 2, dila. Tingnan nyo to. Pakinggan nyo to. Maganda ba? Ulitin ko. Okay ba? O ito. Anong mas open? Anong mas narinig dun sa dalawa? Lalayo ako ng konti. Isa. Sorry. Ito. Yung pangalawa, parang mas bukas, mas yung isa, pero sabihin nyo, pero bilog yung isa no? Parang ano. Ang hindi nyo pinansin, yung dila ko. So, siguro hindi nyo makita sa ganyang kalayo. Pero yung dila ko, yung una, nakaganito, nakaganon. Nakaatras, nakatigas. Tapos yung pangalawa, nakabagsak. Ang mali ng mga choirs ninyo, hindi nyo napapansin, yung dila matigas, tapos naka-atras. Kaya sa that or sa low. Okay. Alam niyo yung pagkanta nyo ngayon, kasing passive ng Philippine educational system. Ganyan tayo sa educational system ng Pilipinas eh. Teacher, buga, information. Student,
nakuha nyo yun? Okay, memorize. Ganyan. O, ganyan din kayo ngayon. Ah, Singer, sing. Ya, yo. Okay Parang hindi pa nag-almusal. Kulang sa carbohydrates. Ching. Okay. So, titinan natin ang 6 areas, nawala. 6 areas of relaxation. Ganito. Kailangan nyo mag-relax doon sa silya ninyo. Which means, kailangan yung bag ninyo hindi nakasalampak sa shoulders ninyo. Tapos wala kayong kahit na ano sa pwede nyo iba, pwede nyo sa akin. So, ang nais ninyo parang hingin. Fingertips sa no. Masahe. Burahin ang mga linya. Huwag mo siya matiin. Kumain yung kuko mo. Huwag idaan sa kuko. Doon sa balls. Yan. Sarap mo. Yan. Relax mo. Babayo sa temples dito. Pwede yung tumagal dyan ng konti. O pwede kayo bumalik sa noo. Pwede kayong bumalik sa temples. Tuloy-tuloy yan, boys. Ba't kayo humihinto? Tuloy-tuloy yan. Ngayon, sa paligid ng mata. Yan. Pakiramdaman ninyo lahat ng mantika sa mukha ninyo. Ayan. Balik sa temples. Balik sa noo. Sarap. Ayan. Burahin ninyo lahat ng linya. Lahat ng eye bags ninyo na nakuha ninyo sa kakapanood ng Disney Plus. Yan. Tapos, dito tayo sa kung saan nakakabit yung jaw ninyo. Ito. Yan. Pwede kayong bumukas ng bibig ng kaunti. Ayan. Sarap, no? Ngayon, balik kayo doon sa... hindi balik. Punta kayo doon sa pisngi mismo. Ayan. May bilang niya. Okay na yan. Okay? Paligid ng bibig. Ayan. Buong mukha na yan. And baba kamay. Ayan. Yung mukha ninyo parang namamaga na parang relax na relax. O sabihin nyo ngayon, and so, hindi kailangan ng mga facial contortions para kumanta ng mabuti. Hindi mo kailangan ng hindi mo rin kailangan ng Alam ko kung bakit natin ginagawa yon. Kasi sabi nung kanta, sabi nung conductor, kailangan masaya kayo. Zoom, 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 zoom. Pero ang gusto ko lang sabihin sa inyo, hindi ninyo kailangan yon to produce a wonderful sound. Okay? Next. First area pa lang yon. Yung buong mukha, first area pa lang yon. Ang susunod ay yung dila. Ipahinga ninyo sa lower lip ninyo ganito. Para kayo mangungumon yun. Okay? Ngayon, ilalabas ninyo yung dila, aabot siya hanggang dito, pero malapad. Ganito. Maganda ng panyo para punasan yung laway sa ilalim. No? Oo. Pero, 3 segundo yan. Okay, magbibilang ako Tapos, pagkatapos ng 3 segundo, hayaan nyo na lang siyang umatras mag-isa. Pag nirelax nyo, aatras siya mag-isa Okay? And rest. And baba. Huwag mo nang takpan. Lahat tayo may dila, ba? It's part of your body. And one more. 3 beses. Pangalawa. Tandaan nyo, wag pointed I-spread nyo dila nyo. And pangatlo. Ngayon. And. Yan. Babadila, babadila.
Ya. And ya. Pabuti yung tunog ninyo. Hindi nyo lang nahahalata. Next, nandun na rin lang tayo sa dila. Alam nyo ba na ang dila ay napakalaking muscle? Okay? Meron yata akong slide na may dila. Tinangnan natin. Sige, forward nyo pa. Sige. O, yun yung minamasahin nyo kanina, oh. And continue. Ayun! Tingnan nyo kung gaano kalaki yung dila. Hanggang ilalim, oh. Hanggang dito. Sa baba. Oh, malaking muscle yan. Okay? So, kailangan natin i-relax din yung ilalim. Kamay, thumbs, punta sa ilalim. Tapos yung thumb mo gaganyan. Slowly, mamasahihin yung ilalim. Ganyan. Take note, hindi dapat kayo nakaganito. Normal lang. Yan. Malambot ba? Wala reaction. Kulang talaga ng breakfast. Magtitreat ako. Ching. Si Mr. Contreras magtitreat. Breakfast. O sabihin niyo, tumigas? Mali. Pag tumigas, mali. Kailangan habang kumakanta kayo, hindi siya titigas. Oo, kailangan malambot siya. Hawakan niyo ulit. Ganun niya. Sir, tumitigas eh. O pag tumigas, ganitong gawin mo. Patamarin mo yung tunog. Parang, sabihin mo, ayan o, hindi siya titigas. Parang ganun. Yan, hanapin mo yung malambot. Ito yung tunog ng matigas. Ayan yung tunog ng matigas. Aray, sakit. Yan, okay? So, masahihin niyo yan. Okay? Nakailan na tayo? Mukha, dila, ilalim ng dila. Okay, pang-apat. Parang kulang. Anyway. Kamay, baba. Ayaw mo nung baba. Sir, lumalaban. Kung lumalaban, ang gawin mo, initially, in the beginning, isabay mo yung ganito habang hinihila ng kamay mo pababa. Oh, di ba? Tapos, dahan-dahan kang pupunta doon sa kamay mo na lang yung nagpapagalaw. Ang goal mo, ganito. Pero kung hindi kaya, ganito muna. Stop. Ya, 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 ya. And ya, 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 ya. So, maluwang. Maluwang ang baba. Ya, ya, ya. Ang puso. Ano ba yung melody nun? Ang puso ko'y nagpupuri sa Sorry na po. Sa Panginoon. Yan ba? Magagalak. Yan, baba yan. Okay? So, ilan na tayo? Mukha, dila, ilalim ng dila, jaw. Okay. Yan, okay. Panglima, apple. Ang tawag ko dyan, Eve's apple. Hindi naman si Adan ang nagbigay, si Eva. Okay, hawakan ninyo sa gitna, ganito.
Ngayon, yakapin, ganyan. Hawakan. Huwag pisilin. Ganyan lang. Yakapin. Yes. Minsan pa, yakapin mo ako. Sir, hindi namin alam yung kanta. At i-wiggle side to side. Sir, may nararamdaman akong meron ba? Ligaments niyo yun. Relax, relax. Sir, ayaw nang gumalaw. Kasi naman baka magkasing edad na tayo. Sige. Ilan taon na ako? Sa palagay niya. Ha? Ano ba? Best guess. Ha? Tingnan niyo yung buhok, ha? Tingnan niyo yung katangkot, tapos tingnan niyo yung buhok. So ano? Card holder na po ako. I'm 60. Oh, talaga. Ang saya kaya, no? Thank you, 20%. Di ba? Saya. Okay, and yakap, move. Side to side. Release. Lahat na, 5 yun. And. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, ya. Dapat yung ganun rin kayo kabilis doon sa example ko. Ya, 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 ya. Ganun kabilis. And ya, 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 ya. Maluwang, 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 maluwang. Relax mukha. Last one. Last one, shoulders. Naku, sili kayo sa gilid nyo. Ganyan, makagito. Ano? Mga sobrahan sa... Okay? Kailangan yung tenga nasa ibabaw ng shoulders. Shoulders. Tenga, shoulders. Habang tumatanda tayo, forward talaga yung ulo natin. So kami mga seniors, yung tenga namin wala na dito, medyo nandito siya. Pero habang bata pa kayo, tulad namin, kailangan yung tenga ninyo nandito sa shoulders. Okay? Para malaman yan, kunin ng kamay, ilagay sa tenga. Ayan, pakiramdaman nyo, nasa shoulder nyo ba yun? Ayan. Tapos, i-rotate nyo yung ulo ninyo na parang ito yung pivot. Maluwang, maluwang. Tanggal. Punta sa kanan. Sa kabilang kanan. And balik sa gitna. O sa kabilang kanan naman. And balik. Yan, ha? Tinuro ko na sa inyo. 6 areas of relaxation. Mukha, dila, jaw. Baba na nga yun, jaw. Tapos, larynx, tenga, head. Kasi alam mo pala yung head natin, akala ko dati, ganyan, ito yung spine mo, ito yung head mo. Hindi pala, nasa gitna pala talaga. Ganon. So ganyan dapat pakiramdam mo. Parang yung aso dun sa likod ng kotse, yung plastic. Yung pag gumalaw yung kotse. Ganon. Yun, ganon dapat pakiramdam mo. Okay. Posture. Forward. Ayan yung muscle na humahawak doon sa jaw. Okay? Tapos yung joint. Dito. Forward. Ayan yung muscles na gumagawa ng boses mo. Okay. Next. Ayan. Sige, forward. Yun. Tingnan nyo yan.
tenga na naka-align sa shoulders, na naka-align sa pelvis, na naka-align sa knee, na naka-align sa ankles. Tingnan nyo to. Ito ang gagawin ninyo. So, ito usually tayo na kumakanta nakaganyan. Hindi tayo, nakausli yung puwet. Gaganituhin ninyo. Nakuha nyo? Likit nun. And, ganun. Yan. Tapos, yan. Shoulders, hips, knees na hindi nakalock, ankles. Tayo. Tingnan natin. So, problemado yung hips, yung face. Kaya mo i-forward, kasi ito mali. Bunga ka, hindi ka baba lang siya. I-forward mo siya. Ito titigas yung mga muscles ng pet mo, pero kasama yun sa ating technique. Okay? So, i-usli muna papunta doon sa likod. Ayan. And now, and forward. Ginawa niyo na ba? Bala naman yun eh. Once more. And abante. Yeah. Do. Nakaabante pa ba yung hips? Huwag niyo atras. Do, re, mi, re, do. Do, re, mi, re, do. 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 Oh, sige. Do, re, mi, re, do. Do, re, mi, re, do. Do. Do, re, mi, re. Hala, naka-movable do na ang mga choirs. Di ba? Kahit na saan na kayo pwede isabak. Sir, mababa. Do. Sir, masyado mataas. Do. Okay? Hips. Forward. Yan. Aligned na ba? Tenga. Yan. So, ganun kayo kata. Okay? Sumo nyo. Yes. Ba? Relax. Okay. Upo. Dali, ha? So, meron na kayong proper posture. Meron na kayong... Ano susunod na slide yan? Alam mo ba na ang mga Filipino choirs magaling? Alam niyo yan, di ba? Alam niyo ba na ang mga Filipino choirs kulang sa hinga? Kanina nga, pinagmamasdan ko kayong kumanta ng Mayang Magiliw eh. Wala. Laers. Oh, sabi niyo, Mayang Magiliw, perlas ng perlas. Perlas ng silang. Naku, pet peeve ko yan. Pag may narinig ang perlas sa inyo, walang sa ano. Sa Pilipino, hindi sa Chinese meron. Sa Pilipino wala. Perlas. Hindi siya perlas. Perlas siya. Perlas ng silangan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lumangiti, sa manlulupig, di pasisil, sa pusil, lamang, dilagang naawit sa limang, islam ng tawad mong tagumpay na nagniningning, ang bituin at harap niya, kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, talaga? Sino yung niluwal yung hati? Ganon? Lupa ng araw. Si Romer kanina, ganito pa yung speed. Lupa ng araw na... Medyo mabagal, no? So sabi niyo, lupa ng araw ng luwal. Wala nang hinga. Hatid pagsinta, buhay ay langit sa pili mo. Ang ligaya ng pag may mga api. Pwede pa yon ng pag may ang mamatay ng dahil sa'yo. Pwede na yun. Naku, isa pa yan sa Gloria, di ba? Papuri sa Diyos sa kaita
Asan? Naku, pag member ka ng choir ko, sasakalin kita. Meron pang isang kanta ngayon. Ano ba yun? Yung ama namin ni... Kanino ba yun? Yung ang haba-haba ng dulo, ng mga dulo. Sambahin ang ngalan mo dito sa luha. Ang haba-haba ng dulo, puro mahahaba. Talagang pwede ka pang mag-makeup, tapos saka pa yung susunod na linya. Pero may linya siya, na pagkakasala sa amin. As in, humingap tuwing pagkaka at sala. Pagkakasala sa amin. Nagkakasala sa amin. Nagkakasala sa amin. Bakit? Bakit nga? Kasi pinapos ng hininga or tinamatipin na walang word sa our Father na kaka. Yes? So, kailangan mag-isip tayo habang kumakanta and kulang mali ang hinga ninyo. Ang hinga ninyo sa galing, saan? Talaga? Kasi sa huling pag-alam ng anatomy, ang hinagaling sa lungs. Baka ipili kayo. Anong diaphragm pinagsasabi nyo? Hinga ninyo galing sa baga, di ba? Yung baga, may sahig. Yung sahig, diaphragm. Diaphragm, nakaganyan. Tuwing hihinga ka, lalaki yung baga mo, itutulak niya yung diaphragm, pababa, ganito. Yung diaphragm mo, baba, yung tiyan mo nakaharang. Sabi nung tiyan, teka, sandali, tinutulak ako, bababa din ako. Hindi siya makababa. Bakit? Nandun yung bituka mo sa ilalim ng tiyan. Saan bukan? So, at taas, il mo, inhale. Panglehil. Kuna? Sabi kasi ng ROTC training niya, wala. Sabi, chest, stomach in, out. Ganon ka. Ayun, 40 ko, tuloy namin, after 1 of it, ang gano'n bilas ko. Collapse. Collapse sa pill. Kasi nga mali yung hinga. So, sa atin, ang tama is, paghinga mo, stomach out. Sige nga kayo, inhale. Ayan nakita ko na. Nakita ko na. Dito, sabi niyo, inhale. Talaga? Hindi niyo kailangan to. Dito, sa lahat sa baba. Ang palalakihin, ang lungs, ganyan ang itsura. Ang palalakihin nyo yung baba, hindi yung taas. And inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay? Pag hindi kayo maniwala sa akin, ang gawin nyo mamayang gabi, horizontal. So, humiga kayo. Okay? Humiga kayo. Tapos, para makita ninyo yung movement ng tiyan ninyo. Humiga kayo, kamay nyo, ilagay nyo sa ibabaw ng tiyan nyo. Ganyan. Tapos magtirik kayo ng 2 kandila. Tapos kailangan may umiiyak. Ganon. So, tapos ganyan nyo. Tapos huminga kayo ng malalim. Makikita nyo, aangat yung kamay nyo. Ganon. Ano pag-gaya? So, tiyan gumagana, hindi. Kanta ng kanta. Mali. Kailangan dito. Kanta ng kanta. Sayo ang ensayo. Awiting pamasko. Hindi pa rin sabado. Sige lang. Okay? Kunya? Talaga ha? Ang dami ko binigay sa inyo. Okay? Next. Okay na yan. Kailangan natin mag-aaral ng kanta. Kasi actually, mabilis lang itong umaga. Sir, nakita niyo na may kayo. Nasaan? May piyesa kayo. Doon ko ibabase yung workshop doon sa piyesa. Hark Herald. Kumukutitap, meron kayo? Kainis. Ito nga yung linya nila. Kumutitap mo sila.
Okay, sino mauna? Ang mauuna is girls. Soprano tsaka alto. Kumukuti-kuti. Ay, wala. Sama-samang ka. Wala kayong piyesa. Sir, memorize namin. O kayo na. Kasi ako hindi ko memorize. Tapos ginagawa niya yung pinapabago ni Mr. C. May pinapabago siya. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, magkalundo, sasabihin, ulo pa. Dagdagan mo pa. Ribbon, eskuses at guhitan. Ginagano na ba? Hindi pa? Hindi mo alam? Nakapasib ng proud. Ribbon, eskuses at... Ito yung... Ribbon, eskuses at guhitan. Remember? Hindi daw ganun sabi ni si kasi accent ng guhitan. Hindi guhitan, hindi guhitan. Oo. Siya ay... anong English equivalent ng guhitan? Stripes. Stripes. Okay. Sige nga. O yan, familiar na yan. Uncheck, uncheck, uncheck. 1, 2, 3. And uncheck. Girl. Boy. Okay. O, kanta nyo ba? O, natin ulang isa. Kaya natin tumama sa program. Ito yung bulo. Okay? Can I have the girls first? So, kayo yung sagot. Kumukuti-kuti tap, bumubu, 1, 2, kumukuti-kuti tap, 1, 2, 3. Ganyan inda ka mga pumbikas ang bileg, ganyan ang inda ka mga pumbilya, kikindat-kindat, pinaglalawan inyong mga mata, and pinaglalaruan inyong mga mata, and pinaglalaruan, and pinaglalaruan, and pinaglalaruan inyong mga mata, and Boys, wag na kayong kumanta dyan. Sila lang yan. Okay? Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, ganyan ang namang umiyak, ikinda-kinda, kuka, pilang mga mat. Okay, once more, girls. 1, 2, 3. Kumu, 1, 2, 3. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, 1, 2, 3. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, 1, 2, 3. Ganyan. Ganyan. Okay, isang sort. Dos, sa baba. Ganyan. 1, 2, 3. Ganyan. 1, 2, 3. Hindi ko kayo maintindihan. Sabi nyo, ganyan ang indak. Anong ganyan ang indak? Ganyan ang indak. Ganyan ang indak. Ganyan ang indak. 1, 2, 3. 3, 4. Kindat-kindat, 1, 2, 3, 4. No, 2, 3, 4. Pinaglalaruan inyong. Ayan, kita nyo? Ganyan kayo kumanta, may kinakain kayo syllables. Pinaglalaro. Tapos sabi nyo, pinaglalaro yung mga lahat. Pinaglalaruan inyong mga mata. Pinaglalaruan inyong mga mata. Yung nga mata, yung mata lang narinig ko.
hindi ko narinig yung inyong mga mata, kaya malinaw lahat. Sir, ayaw lumabas. Ayaw lumabas. Hindi nyo nila. Yung mga mata, yung mga mata. Okay. 1, 2, 3. Okay. From the beginning, girls. Kumukuti, 1, 2, 3. Kumukuti. Naririnig ko. Mukitita, musibsila. Wala ako narinig na. Kumukuti-kutita, bumubusi-busi, bumubusi-busila. Kasi anything less than that is actually katamaran. Katamaran. Kumukuti-kuti, ilabas din lahat ng syllables. 1, 2, 3. Kumukuti-kutita, bumubusila. Boys. Pinaglalaruan. Pinaglalaruan ninyo. Pinaglalaruan ninyo. Mga mata. Pinaglalaruan inyong mga mata. Pinaglalaruan inyong mga mata. Pinaglalaruan inyong pinaglalaruan one. Pinaglalaruan inyong mga mata. Pinaglalaruan inyong mga mata. Inyong mga bababa. Pinaglalaruan inyong mga okay. Kumukuti, boys, 2. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, kanya-kita ng mamilya. 4. Titinda-tinda, kukura-kura, pinaglalaruan inyong mga mata. Pinaglalaruan inyong mga mata. Baliktad yung ginagawa. Inyong mga mata. Bababang. Yan. From the girls, going to the boys. Kumukuti. Girls muna. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kumukuti-kuti. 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 No. Kumukuti-kutita. Yes. Kumukuti-kuti. Kumukuti-kuti. No. Kumukuti-kutita. Yes. 1, 2, 3. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, naglalagdalak ng mauri. Ang ginagawa niyo kasi, kumukuti-kuti, mali. Kumukuti-kuti, tat-tat-tat-tat-tat, pantay. Sige nga, 2, 3. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, naglalagdalak Ganda mga, nama. 1, 2, 3. Ganyan. Yan ang indak. Anong indak? Indak. Baba. Ganyan ang indak. 1, 2, 3. naglalagdalak ng mauri. 3, 4. Kinatinda. Kukura-kura, pinaglalaruan inyong mga mata. Okay, iba't iba. Soprano. Ibang palagi. 1, 2, 3. Sopranos, taas kamay. Sopranos, taas kamay. Sopranos, taas kamay. Sopranos, taas kamay. Sopranos, taas... O, kita mo? Bakit? Taas kamay! Taas! Yes! Be proud. Diyos ko. Sopranos, saan sopranos dito? Taas. Taas kuko. O, ayan, taas kuko.
Balang araw, makakaganyan din ako. Sopranos, taas ko po. Ayun, okay. Iba't ibang palamuti. 1, 2, 3. Okay, tinan nyo. Iba't ibang palamuti. 1, 2, 3. Iba't, iba't, iba't ibang palamuti. Okay, the whole line. 2, 3. Iba't ibang palamuti. Ating isabit sa puno, at ating buhusan ng mga kulay, at tamban ng mga regalo. Okay, tambakan, tuldok. Tambakan, tambakan. Paipa mo nga itong mic na to. Okay, can you hear me? Okay. Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno, buhusan ng mga tamban ng mga regalo. Good. Alto. Iba't ibang. Iba't ibang palamuti. 2, 3. Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno. Okay? 1, 2, 3. Iba't ibang palamuti. Palamuti. Iba't ibang palamuti. 2, 3, game. Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno, buhusan ng mga kulay, buhusan ng mga kulay. Game. Kulay. Alto. Oh, yan pala. Busang mga gulay. Sing. Kulay. Yan. Busang mga gulay. And. Good. Tapos, sama kayo sa pronunciation. Melody. Okay? Pagkatapos aralin ito, kakanta na yung first choir na listan sa workshop na yun. Kakanta kayo dito sa harap. Okay. Soprano at saka alto. Iba't ibang palamuti. Okay, one, sabay. Soprano at saka alto. 1, 2, 3, and. And. Very good. Tenors, kayo susunod. Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno. Okay, 1, 2, 3. Ating. Sige, and. Sige. 2,
3, and. Tapos melody. Soprano, alto, tsaka tenors. Iba't ibang palamig. Altos. Ano ng choir na
Ganon. Tapos kailangan nyo kantahin. Kala nyo makakaligtas kayo, no? Patago-tago lang kayo dyan, no? Oh. Oh, kaya kayo, kung ako sa inyo, ngayon pa lang, kumanta na kayo ng malakas. Sorry. Wag lang malundo sasabihin. Wag lang malundo sasabihin. Lupot, paikot ng paikot. Koronahan ng palarang. Okay, soprano at tenors. Pupulupot. 2, 3, and. Pupulupot, lupot, paikot ng paikot. And. Okay. Wala yung iba. Oh, si Eric Santos, Eric Robert Santos nandito. Nasaan siya? Magpakita ka. Okay. Pupulupot, lupot, paikot ng paikot. 1, 2, 3, and. Koronahan ng palarang. O, basses at saka altos. Pupulupot, lupot, paikot ng paikot. 1, 2, 3, and. Basses at saka altos, raise your hands. Okay, go. 2, 3, and. Koronahan ng palarang. Okay, everybody. 1, 2, 3, and. Okay, kunin natin the page before. Tibok, tibok. 1, 2, 3, and. Wag lang malundo sa... Wag lang malundo sa sabitin. 3, 4. Wag lang malundo sa sabitin. Wag lang malundo sa sabitin. 3. Wag lang malundo sa sabitin. 3, and. Sopranos. Okay, 3, and. Okay, pero mas mabilis pa siya, siyempre. Tibok, tibok. Sinok, wag lang maluto. Okay, medyo nahuhuli pa rin kayo, pero sige. The late Pampanga Choirs. Okay, can I take it from... saan nyo gustong i-take? O, magmula sa simula. Magmula sa simula. Mabilis, ha? Wala akong narinig. Mu lang narinig ko. Mu-ti-ti-tap. Mu-ti-ti-tap. Ganon. Wala akong marinig na kumu-kuti-kuti-tap. Okay? Pagkatapos ng pagkaganda-ganda kong intro.
Sino yon? Girls, sa inyo yan. One, two, three, and. Boys, two, three. Ribon, escocesa, guhitan, and. Tapos, sopranos, habang lalong dumadami. And, okay, altos, habang lalong dumadami. And, tenors, habang lalong dumadami. And, basses, habang lalong dumadami. Toot, and, habang lalong dumadami. Sabay lahat. One, two, three. Ayoko ng habang lalong dumadami. Hindi yun ang sinulat ni Mr. Kayabyab. Ang sinulat niya is habang lalong dumadami. Okay, one, two, and habang lalong dumadami. Okay. Sige. Ang sopranos, regalo mo'y dagdagan. Altos, regalo mo'y dagdagan. Dagdagan. Kata nyo? Dagdagan. Sige. And. Aakit kayo. Okay? Dagdagan. 2, 3. Bukas. Okay. Regalo mo'y dagdagan. Once more. 1, 2, 3. Sorry. Rega, 2, 3. Rega. Okay. Binawasan ko na lang yung voices. Basses. Regalo mo'y dagdagan. Okay. Rega, 2, 3. Okay. Tenors. Regalo mo'y dagdagan. Same as sopranos. Everybody, 1, 2, altos ha. 1, 2, rega, 1, 2, 3, rega. Ano yung text? Tingnan nyo, ano yung text? Ano yung text? Okay. Ganyan ang kurap ng mga bituin. 1, 2, 3. Ganyan ang kurap ng mga bituin. 2, 3.
sopranos and tenors. Tumitibok-tibok. 3, 4, 1. Okay, basses at saka altos, lower. Tumitibok-tibok. O, sabay. 2, 3, 4. Koronahan mo ba ng... Okay, alto, pwedeng ganitong kantahin nyo. Koronahan mo pa ng palarang between... Actually, soprano 2 yan, pero sige, pwede nyo kantahin yan. Koronahan mo pa ng... Ay, hindi. Mas madali ito, alto. Kantahin nyo na lang linya nyo. Koronahan mo pa ng palarang between. Okay? 1, 2, 3. Ng palarang. Ng palarang. 4, 2, 3. Between. Okay, good. Sopranos melody. Okay, sabay kayo. 1, 2, 3. Sabay kayo, sopranos. Koronahan mo ba ng palarang ang between. Okay, 1, 2, 3. 4, 1, 2, and mahaba yung palara na yan, ha? Mahaba yung palara. O kundi puputok yung paputok nyo. 1, 2, 3. Sopranos. 1, 2, 3. Yun. Sabi sa inyo, mahaba eh. Okay, what's more? Koronahan mo ba ng... Okay, 1, 2, 3. Koronahan mo ba... Out. Ba't ang akin yung nag-out? Beep, beep, ganun kahaba yun. Okay. Can I hear the sopranos and altos of Coro de la Espina? Nasaan kayo? Coro de la Espina, nasaan? Taas kamay, soprano tsaka alto. Wala? Ay, andyan pala kayo sa baba. Okay, soprano and alto. Coro de la Espina, Gintong Siwala Singers. Soprano at saka alto. Koronahan mo pa. 1, 2, 3. Koronahan. Nang palarang. Koronahan pa ng... Yun. Okay. 1, 2, 3. Koronahan. Altos, nag-hold yun. Eh, sir, wala na kaming hininga. Eh, di huminga ka. Kaya lang kasi, wala na. Eh, di huminga ka. Alam mo pag naubusan ka, sabi mo, wala na po huminga. Hindi, huminga ko, tapos pumasok ka ulit. Okay, tenors. Ay, melody. O,
tenor's melody. Bass says, koronahan mo pa ng palarang between. Okay, ay, ang dali ng bass. 1, 2, 3. Bass tsaka tenor. 1, 2, 3. Nakuha nila agad. Memorize. Okay, everybody. Koronahan. 1, 2, 3. Very good, very good. Sopranos walang between, between. Okay? Sasakali kayo ni Bito niya. Si Between Escalante. Okay, everybody from... Dagdagan mo pa. Okay. Dagdagan mo pa ng candy, girls. Ribbon, Escocese at Kuhitan, boys. Sabay-sabay. Habang lalo. Tapos, regalo mo'y. Tapos alto. Okay. Mula tayo sa dagdagan mo pa ng candy. Okay, mas yes. 1, 2, dagdagan mo pa ng candy. Ribbon, escocese at guhitan. Okay. 1, 2, 3. Ayan na naman. Habang lalong dumadami. Ipapa-back up singers ko kay Celeste Legaspi. Habang lalong dumadami. Pa-cute. Habang lalong dumadami. Yon. Okay, let's go. Pasok. Ay, pasok. Tagal-tagal yun din, hindi na kailangan pasok. Okay, again. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Habang lalong dumadami, di ba? And habang lalong dumadami. Okay, bases and habang lalong dumadami. 2, 3. Yun, okay. Dagdagan mo ulit. Once more. Dali. Alam mo itong parting ito, gusto ko itong lagyan ng choreography. Pag itong linyang ito, ang iniisip kong choreo ganito. Pero yung pagkanta ninyo, hindi ganun yung choreo eh.
Parang penitensya. Oh, isipin ninyo, si Sir Jojo, ba ganon? Sige, sige nga, tingnan ko, kung anong tunog nun. Nung sayaw ko. Sige, ma. Dagdagan mo pa ng candy. Dagdagan mo pa ng candy. Ng candy. Alam ba seryoso sa candy? Wala naman seryoso sa candy, di ba? Dagdagan mo pa ng chocolate. Paborito niyo ba chocolate? Hindi. Generation gap. Generation gap. Yung generation namin may gusto ng chocolate. Okay, dagdagan mo pa ng candy. 1, 2, 1, 2. Dagdagan mo pa ng candy. Limones, Sesa, Girls, di sa inyo yan. Sa amin yan. Hanggang candy lang kayo. Oo. Oo. Sa boys yung ribbon, eskusesa, guhitan. Ribbon, eskusesa, guhitan. Anong eskusesa? Sir, hindi po kami Tagalog. Taga Pampanga po kami. Hindi namin alam kung anong eskusesa. Eskusesa, ano yun? Plaid. Plaid. Sir, anong plaid? Alam niyo kung anong plaid? Yung mga patterns ng mga kilts ng mga Scottish. Na, plaid. Yung parang checkered. Checkered plaid. Alam niyo na kung ano? Yung mga wrapping paper na square checkered. Oo, plaid. Tawag doon plaid. Tapos, ang guhitan is yung stripe. So, stripe at saka checkered. Or stripe at saka plaid. Ribbon, eskusesa at guhitan. Okay. Okay, dagdagan. 1. 11:17. Wala na tayong time. Dagdagan mo pa. 1, 2. Dagdagan mo pa ng candy. Limones, Sesa, Para kayong Energizer bunny na nawalan na ng baterya. Between! Oh, kailangan habang papunta kayo sa dulo para sa kantang ito, papalakas kayo. Between! Ganon. Kaso, Oo, hindi pwede. Okay, from the beginning, everybody stand. Hindi natin kaya, JR, ang tatlong kanta. Kaya lang natin isa. Ito lang. Wala, hindi aabot eh. Okay. Hindi nyo ba napansin, actually, habang kumakanta kayo, habang nagpa-practice tayo, sinasabi ko na sa inyo kung paano kantahin ito ng tama. So, ano ang mga nasabi ko sa inyo? Ilabas lahat ng syllables, luwangan ang jaw, linawin ang salita, tapos pag mataas yung note, huwag i-scoop, kailangan diretso. Ang dami ko na nasabi, hindi nyo lang halata. Akala ninyo instruction. Pero actually,
lahat ng sinabi ko sa inyo, pwede niyong i-apply sa kahit na anong kanta. Kahit na anong kanta. Okay? As in, ano ba mga kantang alam niyo? Ano mga kantang alam niyo? For example, yung, alam niyo yung, Lead me, Lord, lead me by the hand and make me face the rising sun. Tinan niyo to. Tinan niyo umpisa. Lead me, Lord, lead me by the hand. Ayan o. Lead me by the hand. Hindi pwedeng, lead me by the hand and make me face. Kailangan malinaw lang. Lead me by the hand. Sinabi ko na sa inyo. Okay, linawan niyo lahat. Basta lilinawin niyo lang lahat ng nota. Okay? You Okay. Kumukuti-kutita. Yes, balik tayo. One. O, ayan na. Performance na. Magkamali pangit. Hindi mabagal. Girls, kayo una. Okay. Anong mali? Nawala yung first syllable. Sing. Yeah. Okay. O, again, take 2. Kung recording tayo, nako, inabot na tayo hanggang mamayang gabi. First note pa lang. Okay. So, upo.
Saan kayo nagkamali? Sir lahat. Oo, hindi kayo nakapasok dun sa ano, saan ba yun? At saka sabi nyo, ano ba ito? Kumukuti-kutita, pumupusi-pusila, ganyan ang kurap. Ano? Ganyan ang kurap. Ganyan ang kurap ng mga bituin. Ay, oo, yun nga pala yun. Ikaw talaga. Ganyan ang kurap ng mga bituin. Kayo? 1, 2, 3. Ganyan ang kurap ng mga bituin. Anong kurap? Oo, government officials yun. Check. Okay. Kurap. Oo. Anong kurap? Blink ng mga... Kurap. Ano yung kurap? Blink ng mga stars. Ganyan ang kurap ng mga bituin. Okay. So, anong dinidescribe ng kantang ito is yung mga kumukuti-kutitap na parol at saka mga Christmas lights na nag-blink. Yes? Okay? Good. Ngayon, may tatanong ako sa inyo. Sinong gusto ng choir clinic? Which means, kakanta dito sa harap yung choir ninyo, tapos sasabihin ko sa inyo, ito gawin ninyo, ito huwag niyong gawin, ito gano'n. Okay? Ang choir clinic under Professor Velasco is worth 10,000 and above, mga between 15 to 20,000 per choir. Kayo, magkano? Oh, gusto nyo ba? Ayaw nyo? Actually more, pero sige na lang. Sino may gusto? Pipili ka. O, ikaw nga pumili. Sige nga. Iganyan mo yung kamay mo. Ganon. Ayan. Coro de Santa Monica. Nasaan kayo? Ayan, okay. Gusto niyo? Okay lang. Ayan. Medyo na mighty band yata yung mga puwet nila sa silya. O, kayo. Gusto mo kumanta? Tayo. Tapos nila. Sino ba gusto kumanta? Sayang to. Sige kayo. Worth 20,000. Para sa inyo, libre. Palakpakan natin sila! Gusto niyo, sinong pianist? Sinong piano? Ha? Ay, hindi ko alam kung anong kanta niyo eh. Hindi, pwedeng kahit na ano, kinakanta nyo sa simbahan, kahit na ano. Mas okay ba yun kaysa kanta nyo sa simbahan? Mas alam niyo yung kanta nyo sa simbahan. Yung ganun. Oo. Hindi, ano nga mga kanta ninyo? In the world, let there be grace. Tagalog. Ay, kunin ko na po.
Oh, di ba? Nakikita niyo yung buka ng bibig, di ba? Bubukas ng, the more you open, the more sound you produce. Yes? Tapos, subukan ninyo ngayon yung hip forward. Tapos nabukas yung lungs ninyo. Ano yung umpisa? Ang sino. 1, 2, 3. Ang sino man sa ating Mananalig ako sa Kanya. Yan o. Narinig nyo? Parang, ang sino nga? Ang linaw-linaw nung salita. Ngayon, alam nyo kasi, kuminsan, medyo may attitude tayo dun sa vowels. Ano yung mga vowels? A, E, I, O, U. Kasi kumakanta tayo sa vowels. Tama yun. Pero kuminsan, nakakalimutan natin yung mga consonants. Okay. Ang sino man. Tapos ano sumunod? Sa akin. Ayun. Sige nga. Sige. Beginning. 1, 2, 3. Ang sino man sa subukan ninyo yan ng walang hinga. Subukan natin ha. 1, wala daw hinga. 1, 2, 3. Ang sino man sa ating pwede pala. Okay, gawin ninyo, kamay ninyo, iganan nyo nga. Okay, tapos gaganyan kayo ha. Isipin ninyo yung hininga nyo yan ha. 1, 2, 3. Ang sino man sa ating okay, ano yung napag-aralan nila? Gamitin ninyo yung kamay ninyo. Kasi naalala niyo mga conductors nyo gumaganyan. Subukan ninyo. Sige nga, kayo patahin niyo yun. 1, 2, with you. Ang sino man sa sabi mo, kaya pala namin ng isang hinga. Pag kaya niya ng isang hinga, subukan ninyong kantahin ng isang hinga. Okay? Hindi naman ibig sabihin lahat ng linya gaganunin ninyo. Kailangan yun may sense. Kailangan may sense. And that's my sense yun. Kasi ang sino man sa ating nananahan, isang phrase talaga siya. Right? Okay. Subukan natin ulit from there, tapos i-forward kantahin niyo sa sunod na linya. 1, 2, 3. Sino man sa ating mananalig ako sa Kanya. Maski na may humihinga sa kanila in between, nararamdaman ninyo, mas mahaba na yung arko nung phrase. At yun ang if anything na may uuwi kayo ngayong umaga, yun, huwag niyong chap-chapin ang mga kanta ninyo. Okay? Alam ko masarap ang chop suey, pero huwag niyong gawin sa kanta yon. Kasi hindi nila napapansin, puro ganyan yung kanta ninyo. Yun ang dahilan kung bakit nagkaroon ng sa kaita asa, dahil chinap-chap. Yan. So, isang phrase. Thank you. Okay na yun. Yay! Galing. Kita nyo? 10,000 na yun. Sino pang gusto?
Sabi sa inyo, hindi naman kahirapan eh. Game? Oh, yes. Go, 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 go. Sino kayo? Anong dalawang poem mo? Kung Gintong Siwala and Coro de la Espina. Ruel, ikaw ba yan? Halika kayo. Yan. Saan pupunta? May pianista. Ay, ako pala. Wala akong masabi. Girls. Ganyan, ha? Hindi yung... Yan. Yan. Forward. Forward kayo. Pupunta kayo na papunta dyan. Baka mamaya nakababa na ulit kayo dun. May espasyo dyan, Hindi ka naliguan, Maligo sila sa'yo. Yan. Okay, go. Teka. Okay na yun. Okay. Kasi ang dami na natin mapupulot doon. Very good. Okay ba? Ganyan pumalakpak ng mga Pilipino. Kung gaano tayo kagaling as a nation sa ating pagkanta, ganon katumal ang palakpak ng audience tuwing hindi tayo very showy sa pag-appreciate natin, no? Parang, sir, nakakapagod pumalakpak Ganon. Kasi talagang, siguro mabibilang mo, mga 6.5 palakpak, tapos pagod ka na. Hindi. Kailangan, kulang na lang tumayo ka. Kailangan ganon. Otherwise, kasi ilang taon yun inensayo yan. Taon talaga. Oo. Kunin nga natin sa doon ka na lang, Romel, para yung pitch pagbigay. Dito ka, saan ka punta? Pas ka! Hindi ako. Ito na ba? Pinigilan yung pitch. Okay. Umpisa ulit. Ano yung bass, no? One. Yeah. Okay. To dwell
I ask. I ask. Yun ang wala sa Pilipino eh. Ask. Meron tayong meron tayong wala tayong Oo. Parang yung tatay ko, apple. Galing sa apple. Ask. O, sige. One. Pitch ulit. One. Ha? Ba yan? Maka-atake naman sa puso yung pipigin. Ayan. Okay. Sige. Ulit. Okay. Walang hinga between dwell. Sabihin nyo nga. Ganyan yung kamay nyo. To dwell in the house of the Lord. Kunyari kayo na yung conductor. To dwell in the house of no? How? Naging Chinese tayo. How? Ni hao nga. Okay. How is a diphthong? Diphthong? What is a diphthong, children? A diphthong is two vowels combined. In this case, it's the vowel sound a and house. How. Ha at saka house or house. O. A at saka o. House. Sabihin nyo, house. Okay, ano ang rule? Anong general rule? Ang general rule is, habaan mo yung first nung dalawang sounds. So, ano yung first? To dwell in the house of the Lord. To dwell in the house of the Lord. O yan. O, dudugtong siya. At saka ang soft. Sabihin nyo, soft. Hindi soft. Hindi mahina. Soft. To dwell in the house of the Lord. Okay, from the beginning. O, wala din ngayon, ha? At saka ganyan natin yung kamay natin mamaya. To gaze on His, sabihin nyo, to gaze on His goodness. To gaze on His goodness. So, saan siya pumunta? Anong syllable? Saan siya pumunta? Sa to gaze on His goodness, or sa gaze, to gaze on His goodness, or sa His, to gaze on His goodness, or sa good, to gaze on His goodness. Ano? Oh, good. Oh, sige. To gaze. Sige nga, kantahin nyo. Everybody. To gaze on His goodness and walk in His way. Yes. So, ano natutunan natin doon? Parati kayong may pupuntahan. You are always supposed to go somewhere. You cannot stay. You cannot stay. If you stay, you are musically dead. Kuha niyo? Parati kayong pumupunta saan? Okay? So, to gaze on His good
Pumunta siya sa good. Okay? To, kaya nga, with kamay. Kayo yung conductor. Sige, conductor. Walk in His way. Isang salita na lang, iniwan nyo pa. Idugtong nyo na lang. And walk in His way. Papunta sa... Oh, yan naman. Oh, sige, from the beginning until there. Then. House of, di ba? House of. Oh, once more. Diba? Ang laki nung... Iba na yung... Yung kanina, medyo chop-chop, di ba? Tapos ito medyo mahaba na. Ang advice ko sa inyo, tingnan nyo lahat horizontally. Kasi ngayon medyo ang tingin nyo vertical. Oo. Tama ba ito? To gaze on His goodness. Alam niyo kung anong exercise dyan? Tanggalin nyo lahat ng consonants. Ganito ang pag-practice nyo. Hindi ko alam. Yun. Sige nga, gawin nyo. Subukan nyo. Walang consonants. Pero kailangan tuloy-tuloy yung flow ng vowels nyo. Diba? Talagang pigil na pigil ka, kailangan mo Hindi. Pero tinan nyo, it's more flowing. Ngayon, ipasok nyo ulit yung consonants. Isipin ninyo, ganon, pero ipasok nyo yung consonants maliliit. One thing ipa-flow nyo yung vowels. Okay, go. Yan. Ganyan ang gagawin mong trabaho. Yes, more horizontal. Thank you so much. Thank you. Oo. Salamat. Galing. Ruel, abangan mo yung mga altos mo tsaka basses. Kasi yung sopranos tsaka tenors mo malakas. Yung altos tsaka basses medyo. Oo. Come on, ladies. The ano nga ba yung sa simbahan na mga naka-brown? Ano? Ha? Sa
Santa Clara. Hindi, yung ano, meron yung... hindi. Mother Butler. Ay, mami ko, Mother Butler. Pero wala na siya. Iniwan na niya ako. Ba't, alam nyo, malapit na kayo sumandal doon sa dingding. Halika kayo. Hindi ako nangangagat. Tsaka, nagpabango ako today. Ay, 2 linya ba kayo? Isa? Anong kanta to? Okay. Anong key? Alam na nila. Lapit. Ayan. May espasyo dyan. Yan. Okay? Sige. Maski na hanggang lahat ay tahimik na mata sa mga langit. Maski na hanggang doon lang. Okay? Very good. Ayun naman. Kaya sabi ng mga foreigners na nagpe-perform dito sa Pilipinas, ba't ang hirap i-please ng mga Pilipino? Actually, hindi mahirap i-please ang Pilipino. Tinatapat lang silang pumalakpak. Okay. So, yung intro ulit. Ang gabi. Yun ang sabi ko, ang gabi, sabi nyo, ang gabi. Katay nyo, ang gabi, pati ang gabi, parang nasundot sa gilid. Siya ay, ang gabi. Payapa nga eh. Ang gabi, payapa, lahat ay tahimik. Sam. Anong key ka? B flat. Iakyat mo to C. C. Ang gabi, payapa, lahat ay tahimik, pati mga tala sa bughaw na langit. Okay, very good. Baba, cellphone, baba mo. 1, 2. Ang gabi, payapa, lahat ay tahimik, pati mga tala
hinihina langit, waring umibig sa kakaiba ng buhay. O, memorize. Kay hinhin, babang isa. One, babang isa. Kay hinhin ng one, two. Ng hangin. Sabi sa inyo, ng hangin eh. Akala ko ng langit. Kay hinhin ng hangin, waring... Ano? Oo, ayan. Alam nyo pala eh. O, down please. One. Kay hinhin, one. Waring umibig sa Sir, ba't parang ang taas? Oo, tinaas ko. Okay, mag-eksperimento ako sa kanila. Kaya ang panahon. Alam niyo party mo na. Ay iwanan buhay. Kaya ang one, two. Isang word lang yung payaman, dalawang word lang yung payaman. Kailangan nyo huminga. Hindi. One. Okay, stop. Baba lahat. Ibaba sa sahig. Ang mga cellphones. Ang mga kamay. Ikot. Hugihin to. Kanta. 1, 2, 3, 1. So, bakit ako gumaganon? Yeah. Oo, pang-alis ng tension. Yes? Kasi kung minsan very tense ka or masyado kung manang iniisip ang isang bagay, saka iisip mo, naninikip ka, hindi mo alam. May kwento ko sa inyo. Kumanta ako sa isang opera, Noli Me Tangere. Alam niyo yung Noli Me Tangere? Ako si Padre Damaso. Bagay, no? Naka-praile ako. Tapos, dun sa bahay ni Kapitan Tiago, may handaan, di ba? May handaan. Tapos, naghanda siya ganyan. Pasok ako, si Padre Damaso. Tignan mo itong mga Indio na to. Parang mga siraulo. Hindi yun ang linya ko, pero ganun ang tingin ko sa kanila. Indio kayo, ako ay si Padre Damaso. Tapos, yung isang servidora, may daladalang lechong manok na paper mache. Kasi nga opera siya. Fake. Fake na lechong manok. Kunyari daw na natapilok siya, nahulog yung lechong manok. Tapos sasabihin ng isa, Jesus, ay nako, ano ba yan? Ganyan-ganyan. Kasi opera nga, di ba? Tapos, pupulutin niya yung lechong manok,
Tapos aalis silang dalawa. Tapos ako naman, kita nyo itong mga Indio? Walang alam. Makikita ninyo. Ganyan, sinasabi ko, ganyan. Tapos, ang nangyari, doon sa isang sa isang palabas namin, hindi kinuha yung litsong manok. Kumakanta ako, may manok sa gitna ng stage. Nandun yung litsong manok sa gitna ng stage. Talagang, makikita ninyo. Gusto ko talagang tumawa dahil natatawa ako, yung boses ko, ilang, talaga, oo, ang lakas-lakas kasi nga, ha, ha, makikita ninyo. Ganyan talaga yung kanta ko, lakas-lakas. Sabi nung conductor, alam mo, ito yung pinakamaganda mong performance. Alam mo ba kung bakit? Sabi ko, paano maging maganda yung performance ko? Natatawa na ako. Exactly. Nawala yung tension ko. Nung nawala yung tension ko, dahil sa hinayupak na litsong manok na yan, lalong lumakas, lalong naging libre yung pagkanta ko. Oh, sige nga. So, litsong manok. Ito na yon. Sige, ganun. Payapang. 1, 2, 3, 1. Okay, natitense pa rin sila. Bakit? Ha? Yung lyrics. Hindi nila memorize yung lyrics. O, subukan natin doon sa umpisa. Ang gabi, o yung umpisa alam nyo. Ang gabi pa yata. Okay. Cut. Gumanon nga kayo. Kunyari nung nag-exercise kayo. Sige, ganyan. Parang hip exercise para sa aming mga seniors. Okay. Sige sila, ganyan. Parang paikot-ikot ka lang. Sing. Ang gabi. Narinig niyo ba kung gano'ng kalakas? Ang laki ng diferensya, right? So ngayon, every time kakanta kayo sa simbahan, gumanon ka. Meron pa nga, ito. Kamay. Isang kamay, kahit anong kamay. Isa lang isa. Gano'n. Tapos ilagay ninyo sa harap ng mukha ninyo ganyan. So, sabihin nyo, gabi. So lahat ng orientation ninyo, vertical. Gabi. Payapa. Okay, ano nangyari? Wala. Yung vowels nila, imbis na nakahiga, ang gabi, 1, 2, 3. Ang gabi, instead of payapa. O kayo nga. 1.
Naramdaman ninyo? Yes? Mas vertical ang vowels ninyo. Yun. Naku, mahal yun. Yung binigay ko sa inyo. Oo. Alam nyo kung kanino ko pa binigay yan, yung ganyan. Nag-workshop ako with the Madrigal Singers. Winworkshop ko sila. Saan kami nag-workshop? Sa France. Kasi ba't ka mag-workshop sa Manila kung mag-workshop ka sa France, diba? Ano ba? Ba't ko sila winworkshop? Kasi lalaban sila sa Arezzo, sa Italy. Okay? Laban sila. Tapos sabi, Sir Joe, nandun kami. Nandun ako, nandun sila. Nasa tour sila, tapos ako may tinuturong workshop. Tapos, tapos sabi ko, ganyan nyo nga. Sige, kantahin ninyo. Tapos kinanta nila ulit. Tapos lahat ng mga nanonood, sabi nila sila, yan, ano ginawa mo? Yan yung maganda. Ganon. Kasi nga, biglang naging vertical yung sound. First prize. Diba? Hindi ako yun, sila yun. Hindi, nagbibigay lang ako ng, gusto ko lang pahalagahan ninyo kung ano yung naririnig nyo sa akin ngayon. Kasi it's really works. it really works. Oo. Na vertical ang inyong orientation sa inyong kanta. Yun na. Thank you, Sheshe. Wow, 100! Yes, okay. Okay. The workshop did not turn out the way we wanted it. Kasi dapat kakantahin pa natin yung dalawa pang kanta, Hark the Herald at saka Ilang Tulog Pa Ba. Pero hindi tayo aabot. Kasi yung pagtuldok pa lang nung kumukuti-kutitap, inabot na tayo ng 1 oras halos, kumukuti-kutitap pa lang. So yun lang ang pwede natin makanta. Bakit gusto kong may kanta tayo ng sabay-sabay? Kasi, hindi nyo ba napansin, ang daming competitions, di ba? Ang daming competitions sa Pilipinas, nandiyan yung NAMSIA, nandiyan yung paano. Pagdating sa abroad, may competition sa Taipei, may competition sa Indonesia, sa Malaysia, sa kung saan, sa Singapore, ganyan, sa Japan, sa South Korea. Dami-daming competitions. Ang kulang dito sa atin is yung sama-samang pagkanta na ma-experience ng hindi kagalingan ng mga manganta. Yung ordinaryong kumakanta sa simbahan ng mga nganta, hindi maka-experience ng, tinan nyo, ang dami natin, tapos sabay-sabay tayong kakanta, tapos saya-saya. Di ba? Yun ang gusto kong ma-experience ninyo. Nang hindi na kailangang mag-compete. Maski na, sir, nagkamali kami. Okay lang yun. Huwag niyo nang masyadong pag-anuhin yun. Basta ang importante, nakakanta kayo ng sabay-sabay, tapos naramdaman ninyo yung group effort na maramihang pagkanta. Nararamdaman niyo ba yon? Ngayon? Okay? Ngayon, ang gagawin natin is, ganito. Tatayo kayo, sandali, huwag muna kayong tumayo. Tatayo kayo, tapos, lahat ng sopranos dito, lahat ng altos dito, lahat ng tenors doon, tapos basses doon na kayo sa kabilang kwarto. Ay, joke. Lahat ng basses dito. Okay? Kailangan ma-accomplish nyo yan in 20 seconds. Sandali, hindi ko pa ako nagsasabay. Okay? So, sopranos, mga 4 rows or 2-3 rows, 10 altos, ganun din, tapos tenors. Okay. Ready, and go! Tan, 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 ta, tan, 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 ta, tan, ta, tan, tan. 10 seconds na.
Eh kasi naman, upo agad kayo ng upo. Tumayo muna kayo para makadaan sila. Kasi, ladies, pumasok kayo sa gitna para Ano ba yan? Nakakamot na lang ako ng noo, ng anit. O, ayan. Ayun lang gusto sa harap. Oo, okay lang sa harap. Nagpabango pa man din ako ng Prada ngayon para lang sa inyo. Tenors, basses, in 5 seconds, move 2 rows forward. Game. 5, 4, 3, Paatras na naman kayo ng paatras. Bases, ito po ang dami dito. Oo. Di ba nga, sama-sama? Alam nyo ba, ang Indonesian may word na sama-sama? Yun din ang ibig sabihin. Oo, sama-sama. Tapos meron silang word, hindi ko pa nga nasasabi eh. Di ba may mga words tayo na paulit-ulit? Paru-paro. Ano yun? Oh, paru-paro. Okay, alam niyo kung ano yung paru-paro. Sabi ko, meron pa kayong paru-paro sa inyo? Sabi nila, meron. Well, we have, sabi nila. What is paru-paro in your language? Lungs. Pwede, di ba? Paru-paro. Paru-paro, oo. No, for us, it's butterfly. Oh, butterfly. Kupu-kupu. Labo. Okay, sopranos, raise your hands. Altos, raise your hands. Bass tenors, raise your hands. Talagang may mga bakanting silya pa, no? Ayaw nyo talaga. Hindi, dapat pag ganito kayo, pag ganito, papunta sa gitna. Basses, raise your hands. Lapit naman kayo. Oo. Huwag kayong mag-alala, naligo yung mga tenors. Wala. Oo. Yung pag-upo ninyo is as fractious as Philippine politics. Okay. Kumukuti-kutita, final performance. Magkamali, pangit. Tayo. Yeah. The better to see you, my dear. Game na? Sir, sandali. Paano nga ba yun? Tapos boys, pinaglalaro ang tandaan niyo yung boys, ha? Tapos, tenors, tapos, 2, 3, and kailangan na, sabihin ka, tibok. Kapag puso. Yun. Tumibok. And
Yan. Ganyan ang. Ganyan ang kurang. Yan. Ganyan ang kurang. Ano? Soprano at tenor. Yun ang parte nyo. Ang altos at basses. Altos. Corona. Ang basses. Corona. Okay. Taped as ano to? Taped as live. Kumukuti-kutita, take one. Kuti-kutita, kumukusi-kusina, ganyan na mga kapilya. Hihit-hita, pura-pura, pinag-alaman yung mga mata. Okay, take two. Nagkamali ako eh. Dali. Okay. Kumukuti-kutita. Kailan sabi niyo nga? Kantahin niyo nga. 2, 3. Kumukuti-kutita, Bumubusi. kusina, Ganyan. ng mga kapilya. Okay. Once more. Kumukuti-kutita. Take 2. Kumukuti-kutita, kumukusi-kusina, ganyan ang mga kapilya. Hihit-hita, pura-pura, pinag-alaman yung mga mata. Isabit sa puno, usan ang makulay, kamahal ng mga regalo. Tibok-tibok, sumisinok-sinok, nagluluto sa salibig. Lulubog-lubog, paikot ng paikot, Pwede. Take 3.
Hindi, okay na, okay na. Sit down, sit down. Okay. And now, Romer. Nagtatapos na po ang ating workshop. Sana po may natutunan kayo. Meron ba? Talaga ha? Okay, good. Na-fulfill naman natin yung ating purpose. Okay? Sana po ay huwag kayong huminto sa pagkanta. Ngayon, ang tatanungin ko is, kung meron kayong tanong tungkol sa pag-awit, tungkol sa pagkanta, at saka baka may tanong kayo about choir, Sir, pwede bang uminom ng malamig pagkatapos po kumanta? Mga ganong tanong. Kahit na anong tanong. Pero sasabihin ko na sa inyo ngayon, kung wala kayong kanta pagkatapos, pwede kayong uminom na ng malamig. Gets nyo? Kunyari, kumanta kayo. Tapos, pagkatapos noon, magpapahinga na kayo sa bahay. O pwede na kayong uminom ng malamig. Hindi na kayo kakanta eh. Pero kung kakanta pa kayo after, hindi pwede. Kasi maaapekto yung lalamunan ninyo. Okay? Ano pa? Anong pang mga tanong? Yes. When you drop the jaw, Yes. especially when it's going to the high note, Yes. should there be a tension or No. No tension whatsoever. Oo, wala. Hanggang taas yan. Pag ganyan ka lang. Ayan. Hanggang abot ka. Ganyan lang. Tunganga. As in, no tension at all. The moment it has tension, mali na siya. There will be unnecessary tumitigas. Ganon. So, oo, nganga ka lang. Tunganga. Tunganga ka lang. Ayan. Tapos, sir, mataas na. Sabayan mo ng puwet, konting puwet. I-tense mo yung puwet muscles mo. I-forward mo yung pelvis mo. Tapos, nakahit ka na ng high note. Na nakaganyan pa rin yung jaw mo. Ganon. Subukan nyo. Wala na akong time eh. Pagbalik ko, ay, meron second. Gusto nyo ba annual to? Di ba? Masaya lang. Gawin nating annual. Malapit Christmas or maski na November, di ba? Gawin nating annual. Di ba? Tapos mag-imbita kayo ng iba pang mga choirs. Baka gusto nilang sumali. Di ba? Wala namang, masaya lang naman tayo eh. Okay, may mali, okay lang. Ganyan. Basta sama-sama tayo, di ba? Yun. Kaya iboto nyo si Jonathan Velasquez. Okay. Tapos, tanong? Wala na? Kahit na anong tanong. Yes. Parang kayo rin kanina, pero Kebs. Okay. is it true that sweets, like chocolates affects the Yes. Kasi masyadong matamis. Medyo, mararamdaman nyo naman yun eh. Parang hindi maganda yung sa lalamunan. Kung ako sa inyo, well, ito na lang. Kasi ako, kung umubos ako ng chocolate by the pack, hindi by the piece. Yung tig 16, yung malalaki, yun. Isang kainan yun, isang pakete. Ganon. Pero wala akong kanta after. Pag may kanta ako, hindi ako kakain nun. Yun lang yun. Basta wala kayong kanta after. May kilala ako, famous opera singer, Filipina, si Margarita Yolo Gomez. Makikita mo siya bago kumanta at lakas-lakas, bago doon, andun siya sa backstage, may hawak na tubig, na goblet, tubig, na may yelo. Iinumin niya yon. Pero ito yung technique. Hindi niya ilulunon agad yung tubig. Kinaganon niya sa loob ng bibig niya yung iced water. Tapos, pag uminit na ng konti yung tubig dahil sa bibig niya, sa kanya ilulunon. At at the same time, nag-relax yung mga muscles niya sa bibig dahil sa cold water. Galing, no? Oo, talagang tinitingnan ko siyang ganyan. Ano yung ginagawa nito? Umiinom ng cold iced water bago mag-perform.
Yun pala, hindi niya nilulunod agad. Ayun. Eh sir, what about pag kunyari namamalat ka, tapos gusto mong, okay ba yung salabat? Okay ba yung salabat? Uy, mga kapwa ko seniors. Okay ba yung salabat? Talaga? Kasi sa akin hindi eh. Sa akin nagda-dry yung throat ko sa salabat. Anong advice mo, sir? Wala lang, uminom ka ng tubig. Uminom ka ng hindi malamig na tubig. Or mag-gargle ka ng warm water with salt. Yan. Lalo na ngayon, may umiikot na ubo. Okay. Ano pa? Tanong. Yes. Okay. Yeah, dumaan ako sa vocal fry kasi hindi nyo lang alam. Madrigal singers ako. Madrigal singers ako 1981 to 1989. Sir, hindi pa kami pinapanganak noon. Well, madrigal ako singers noon. Tapos, hindi napapansin ng audience, pero actually, wala kaming baba. Yung mga bases ng Mads noon, hanggang dito lang kami. Nakaganyan na kami noon. Ganun. Kasi, ano lang kami, 19 years old. Ganyan. So, wala kaming baba. Pag wala kang baba, i-vocal fry mo na. Okay lang yun. Alam niyo yung vocal fry? Parang may nagpipirito sa baba. Hindi ko na magawa eh. Kasi nawala na siya. Kasi ngayon, nakakakanta na ako hanggang baba. Yan, low C. Pero dati, hindi. Tapos ang ginagamit ko, vocal fry. Sir, paano nyo pabababain yung boses? Ang tawag namin doon ay hiya exercise. 5 down. Hiya. Tapos mag-i-slide ka. Hiya. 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 I-relax mo. Tapos huwag mo igaganon. Baliktad lang sa bases. The lower you get, the more labas your chan. Labas your chan. The more labas your chan. So talagang nakaganon ka. Para kang si Jabba the Hutt. Yan. Sir, sino si Jabba the Hutt? Sabi ng mga bata, si Jabba the Hutt. Sabi ng mga seniors, sino si Jabba the Hutt? So, hiya exercise. Hiya. Labas siya. Ganun. Huwag niyo ikaganon. Okay? Very good question. Yeah. Ikaw may low notes ka. Meron ka. Hanggang saan? F? E? D? Meron ka niyan. Wow. May low notes ka na, pogi ka pa. Okay. Okay. Ano pa? Lana? Question. Girls, wala kayong question? Ladies. Sir, question. Bakit po natalo si Michelle D sa... Tapos, naribasa mo ba yung kahapon? Dapat daw mahaba yung buhok niya. Kasi hindi natalo siya dahil may ikli yung buhok. Talaga? Ayun. Okay. Tama na yung mga conspiracy niya. Okay. Now, Mr. Romer, we will be back with Mr. Romer. Thank you, sir. So we'll be handing over the certificate of appreciation to all the choirs that attended today. No?
So I'll read the citation first. Limang Siglo, in partnership with Holy Angel University and Center for Kapampangan Studies, presents this certificate of participation to the name of the choir for attending Paskong Pangkoro sa Pampanga, Pampanga Choral Christmas Festival Interactive Workshop given this 25th day of November 2023 at Holy Angel University. Signed by Jonathan Velasco, conductor, Raymond Patterson, Holy Angel University, and Karen Dian Layog from Limang Siglo. As I call the name of the choir, kindly all together join here and then let's have a picture. So, first is Gintong Siwala Singers. No? Kindly proceed. May I kindly call on Miss Karen Layog, Sir Raymond Patterson. Sige. Yung leader na lang, kung meron man yung leader. The camera is there. I want more. One more. Okay, ready? 3, 2, 1. Okay. All right. Thank you very much. The next one is Coro de Santa Monica. Please proceed to the stage. Camera po doon. Thank you very much. Next up is Coro de la Espina. Kindly proceed to the stage. Ang camera po nandoon. Thank you very much. Next up is Coro de Santa Clara.
Thank you very much. Next up is Sanghimig Choir. Thank you very much. Next up is Coro Agnus Dei. Thank you very much. Next is Lord's Transfiguration Parish Music Ministry. Next up is St. Michael the Archangel Parish Choir. Thank you very much. Next is Holy Angel University SHS Chorale.
Next up is Koro ng Cristo. Koro ng Cristo. Bigyan natin. Next up is Voces Angelorum Choral. Voces. Next up is Divine Majesty Male Choir.